Hi guys! Welcome dito sa The Sun Tarot. Ang reading nito ay for collective, for anyone who can resonate sa reading nito. This is a general reading for collective. Your energy at this time. What? Ten of Wands. Five of Swords. Ay, dumadaan ka ng struggles. Lumalaban ka. Pero lumalaban ka. Struggles and hirapan ka eh. Parang may mga responsibilities ka na struggling. Parang ang damang responsibilidad or baggage, no? Pwede yung baggage, pero hirapan ka. Right now, na mabigat ng dinadala mo or mabigat yung responsibilities mo. So, yan. What we have here is Libra, Gemini, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. One more shuffle. About you? Oh, three. Hindi ka na motivated na magkaroon pa ng reunion sa inyong person mo na para sa iyo ay hindi yan yung binigay ng spirits. Hindi yan yung taong totoong magmamahal sa iyo na buo yung puso niya ibibigay sa iyo. Yung hindi siya yung tao na iingatan ka. Yung tao na deserving ng pagmamahal mo, ng puso mo, ng pag-ibig mo. Tingin mo natapos na yung sa inyo na hindi ka na motivated with Three of Wands. Masyado ka ng pagod. May mga responsibilities ka pa. And nawala na lahat ng pagmamahal. And parang binuhos mo na lahat yung kaya mo, yung ganun. And meron ka pang mga responsibilities. It's a struggle right now. Pero tingnan natin yung madarating sa iyo. Clarify ko. Hindi mo na talaga inaasahan pa yan na magkabalikan kayo or ang magkaroon ng reunion. Hindi ka na din motivated pa eh. Para bang mahirap nang i-push. Parang ganun. Mabigat. Masyadong mabigat. Hindi ka pati stable right now. You're not stable financially. Or hindi ka stable on your own. Okay. Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Gemini, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Ano yung mga aparating sa'yo? Yung mga pagbabago ba sa buhay mo? Ano ang blessings? May blessings bang paparating? Meron. Victory. A victorious new beginning. Stability. See? Magiging stable ka, independent. Magiging proud ka na sa kung ano ka, kung ano yung work mo, kung ano yung source of income mo, kung ano man itong sisimulan mo dito, na naiisip mo simulan,
well, you're decisive here and firm ka or decidido ka and diretso yung isip mo. Alam mo kung ano yung sisimulan mo. Alam mo kung ano yung gusto mo. Alam mo kung ano yung gagawin mo. So, magtatagumpay ka. No? Magtatagumpay ka and kung ano man yung sisimulan mo na yan, you will be victorious at that. Magtatagumpay ka, magsasucceed ka dyan. And it will bring in stability, a lot of money, income, and magiging confident ka. No? It will boost your confidence. Magiging masagana yung buhay mo. Of course, ikita ka dyan ng continuous masagana. Magbibigay ng comfort yan sa'yo. And with the color greens here, fresh and vitality, no? And yung fresh, para ma-refresh ka ba? And it will give you a vitality and more courage. Mas lalo kang magtitiwala sa sarili mo pati. Magiging self-assured ka. Mas lalo kang maging attractive. Siyempre, pagka magaan na yung buhay ng isang tao, nawawala na yung mga negativities. No? Kung dati ay negative yung utak mo, wala na yan eh. Kung dati ay naiinggit ka sa kapwa mo, pero mayroong inggitira, guys, or inggitiro na lahat naman ang tao may inggit yan eh, sa katawan niyo. Pero, mayroon talaga na pag nainggit, mga harm yan. Kaya ang nangyayari, lumulubog na lumulubog sila. Ang nangyayari dyan ay wala kasenso. Yun yung pagkaalam ko ha. Ang nangyayari sa iba ay doon sila nakafocus ha, kinainggitan nila. Wala pang harm yung pang harm. Gusto nila kontrolin yung buhay ng iba na ayaw nilang umangat yung iba kasi gusto nila pare-paraw sila sa baba. Lahat na lang pangialaman nila. Gusto nila pangialaman. Kontrolin. Gusto nila may control sila. Pati sa buhay ng iba. Sa nasiraan ng ulo, nasiraan ng bait. Dahil sa kakainggit. So, meron naman tao na naiinggit nga, pero ginagawa niya yung motivation. So, possible isa ka doon, no? Sa tao na yun na parang, nakakainggit. Pero yung wala kang ginagawang harm na hindi ka nag-iisip na i-harm or salbahiin yung tao yun. Ginagawa mo motivation yun. Kaya ko din yan, magagawa ko din. That's a good inggit, di ba? So, yan. That's a good inggit. Okay. And that's why, you know, parang nakakuha ka ng idea possible doon, no, sa mga taong umangat na or gumanda yung buhay, no? Kasi may pinagdadaanan ka ngayon, struggles, no? Nagkakaroon ka na, nakakuha ka ng idea, no? Ay, yung inggit na, alam niyo na, parang na-admire mo. Ay, ang galing naman. Sana magawa ko din yan. Mga ganyan, no? Sana kaya ko din gawin na. Yun, and then parang namomotivate ka na gawin yun, no? Na hindi ka lang hanggang dyan. Parang ganun ba, no? So, yan. Well, lahat ng tao may pinagdadaanan, no? May mga struggles yan na nilalagpasan. So, yan. May mga challenges din talaga sa bawat buhay, no? Sa bawat tao, no? So, yan. Well, you're growing. You will start something here na mag-grow yung kaperahan mo. Ikaw, na meron kang growth, magiging productive ka. Ang ganyan. Magiging healthy. Kasi, 9 of Pentacles yun eh. Pagka masagana yung buhay, magiging healthy ka talaga, no? Kasi nga, or hindi naman healthy na healthy. Kumbaga, maibigay mo sa sarili mo yung tingin mong best, no? So, pati sa health mo, magiging conscious ka na, no? Kumbaga, hindi ka stressed, eh. So, pati sa pagkain, magiging conscious ka na din, no? Health conscious, parang ganyan. Kasi fit and healthy and attractive, di ba? Mabibili mo yung makabuti sa sarili mo, no? Kumbaga, hindi limitado yung budget mo, hindi ka na limitado sa kaperahan, ganyan, no? Everyone deserves that, kaso lang, yung iba kasi,
may mga may mga ano rin talaga, parang siguro heavy or strong yung Saturn na sa iba. Or, tinan ko ha, 9-9. Ano to? Nakalagpas ka na, no? Nakalagpas ko na sa hurdles. Makakalagpas ka na sa hurdles. Kasi 9 to eh. 8 yung Saturn dito. Yeah, it will start life na magiging blessed ka. Yeah. Man na magiging blessed ka, you will feel blessed and you will be blessed talaga. Yung ganon. Nag-end na yung struggles mo, yung dumaan ka sa hurdles, delays, ng mga, yung pagkakaroon ng frustration, ng mga effort mo, yung ganyan. So, yan. Yan yung mapaparating sa'yo. Mag-end na yung struggles mo. So, yeah. You're deserving of blessings. Kaya nga, i-be-blessed kayo. No? It depends din siguro sa ginagawa mo. No? So, may possible na hindi lang dahil sa dumaan ka sa struggle. Ano kong klase ng person? Bakit keep you blessed? O suffer ka? Hindi mo pa ganang kilala yung sarili mo eh. Naguluhan ka, nalito. May mga nang tricks sa'yo dito eh. Palaban ka naman. Hindi kayong tao na pag may fini-face na problem ay magbukmok na lang, magkulong. De. Ano ka, lumalaban ka, pero still, Saturn, dumanas ka ng ano, color blue to. Five of pentacles, so may mga dark times, may mga nang take advantage sa'yo dito. Or may mga taong nagpagulo ng buhay mo, or gusto mong gumulo ng buhay mo. Ganyan. Pero hindi mo inayaan yung sarili mo ma-stuck. Possible na todo kayod ka pa rin talaga. So, yan. As a person, you're a good person. Tingnan natin. Yeah, kind-hearted ka, pero, you know, mabait kang klase ng tao. Pero, ayun, may mga pinagdaanan ko. Hirap, distractions, dinestroy yung mga pinaghirapan mo, possible. Ganyan, pagka mabait yung isang tao, pagka parang, lalo pag inosente, no? Yung iba, magdala ng disaster sa buhay mo. Disaster. Kaya matututo ka talaga lumaban. Magagalit ka talaga. Of course. Sino ang hindi magagalit niya, nasirain niya ng pinaghirapan mo. Kontrolin. Gusto lang kontrolin yung buhay mo. May sarili-sarili kayong buhay, di ba? Pag mabait, mabait ka dito. Pero may mga gusto mong gulo sa buhay mo. Mga ingitirong tao yan. Yan yung mga envious na tao na mapang-harm. Envious ang tao dyan sa mga harmful na. Pero pagka inggit-inggit lang, natural lang yan, mga inggit-inggit lang na wala namang harm na. Pero yung iba ay gumagawa ng scheme yan, yung mga envious. Yeah, same lang din yan, pero yan yung mga evil. Evil yung aura. Evil. Okay. Pag inosente ka, this feeling nila hindi mo deserve yung umangat kasi feeling nila kaya nilang kontrolin yung buhay mo. Ganon yung mga evil na tao. Feeling nila kaya-kayanin ka na lang nilang wasakin or ganon. Pagka yung
alam nilang parang inosyente ka, mabait ka. Oh. Kaya, pero, ito, salbahe yung iba. Possible na, ibang tao ba yung nag-cause ng distraction sa buhay mo noon? Ibang tao ba? Yeah. Mga, ano yan, mga defensive na tao. So, yan yung mga tao na insecure, may fear, may takot na malamangan mo. Yan yung mga taong power-poweran, wala namang power. Yan yung mga tao na feeling lang, mga controlling ng mga tao. Mga tyrant, controlling, mga arrogante. Yung mga tao nga, hindi alam yung tama sa mali, alam niyo arrogante. Meron din namang hindi nakapag-aral, nakaintindi, pero kadalasan talaga, yung mga, parang daig pa yung hindi na civilized. No? Na hindi nakaintindi, daig pa yung, yeah, alam niyo na yun. Eh, yung mga controlling na tao, gusto na makontrol ng iba, pero yung sarili na ng buhay, hindi na makontrol-control. Yung walang disiplina sa sarili, walang control sa buhay, yung mga pariwaraing buhay, yung hindi nila makontrol yung mga inggit nila sa katawan, yun yung mga taong gusto ay away, no? Ayaw malamangan, ayaw hindi malamangan, malamangan naman lang sila, no? Yung ayaw nilang umangat yung iba, no? Kaya gusto nilang itapong or sirain. Well, hindi ko sinisiraan yun nung lumalabas dito sa Baraha. Yan yung mga klase ng tao na wala masenso. Kaya in reverse to you. Yan yung mga tao nga pure evil or mga inggit yun sa katawan. And gusto nga nilang kontrolin yung buhay ni Bob. Controlling, tyrant, or tyrant na as in na wala namang kapangyarihan, okay? Walang power, no? Walang power na hindi spiritual power, ha? On his own or on her own, wala siyang power, wala siyang authority. Hindi siya powerful sa community, wala siyang authority or hindi powerful yung personality niya kasi in reverse to. Gusto lang talaga mag-control ng iba, no? To gain power over others, no? Ganun yung mga tao yun kasi may ego. See, you're a victim, naging victim ka ng ganyang tao dahil sa inosente ka or you're good, you're kind-hearted, mauwain ka, mabait ka. You're loving yung nature mo, emotional ka, and soft-hearted, yan yung kadalasang kaya may mga taong ano yung mga ano yan, yung mga mayabang na magulat ka na, uy, nandiyan yung sarili niya, hindi niya ata nakita yung sarili niya kung ano siya, mga ganun ka na, ano ba itong mga taong to, hindi na mag-focus sa buhay nila, hindi na maintindi yung buhay nila, sira-sira yung mga anak nila, hindi na maintindi yung buhay bahay nila, hindi na naman maayos-ayos, dahil mga tamad na yung buhay mo pa ikontrolo nila, di ba? May mga ganyan tao, kita nyo, hindi nga nila malinisan yung bahay nila ng maayos, so, tapos yung buhay ng iba, hindi nila, no? Pati yung buhay mo, kasi, ano ka nga eh, mabait ka, so, tingin nila, ikaw, gusto nila mag-gain ng control in short, no? Na sarili niyang buhay, or sarili nilang buhay, marami man yan, or madaming tao ba yan, or but with that, maybe isa lang. Or, maybe isang tao lang. Yan yung tao nga impatient. Gusto niyang kontrolin, no? Yung buhay ng iba talaga eh. Naiirita siya siguro sa iyo kasi akala niya yung mabait ka lang, hindi
akala niya yung kaya ka nang kontrolin, ganyan yung mga ignoranting tao. So, kaya nilang pagkakabait yung isang tao. Parang opportunity nila yung mag-control. Gusto nila namang overpower mo. Mag-gain ng control kasi nga wala silang authority. Yan yung mga tao, mababa yung... Wala talaga yung... hindi nila naintindihan yung tinatawag na power, no? Or yung... akala nila powerful yung personality niya pagka may inaapi sila or may kukontrolin sila na ano, kunwari ay sindak-sindakin ka or iba-ibang klase ng ano yun eh. Yan yung mga tao, manipulative at the same time. Ego, malaki yung ego, mayabang. Yun yung mga yan. And then wala namang may pagmayabang. Si in reverse nga to eh. Well, yung matamaan niya, pasensya na, no? At ganyan ang reading. So, may go to 701s in the emperor and reverso. Arroganting tao. Yung gusto ma-overpower sa iba, mag-gain ng control sa iba. Pagka mahina, pag weak or mahina yung personality or soft yung personality na iba, gusto na mag-gain ng control. Pero hindi yan sila mga duwag tong ganito. Duwag tong, no? Puno ng takot. Fear. Pagka strong yung personality ng isang tao, takot yan sila. Pero pagka mabait, doon sila mga take advantage, doon sila parang opportunity nila yun, advantage nila yung pumabait yung isang tao. Yun nga. So yan, lalo pagka inosente ka, yan yung mga tao yan. Napanamantala yan. Yan. Samantalahin nila pag mabait yung isang tao, inosente yung isang tao. Full, mga yun, full. Okay. Full yan. So yan. Six of Pentacles. By the way, energy mga tato kanina yun. Hindi ka pati balance, so... Yan. Dumadaan ka kasi ngayon sa struggles, eh. So, yan. Libra, Gemini, Aquarius, well, it's energies, no? Sisimulan ka dito na kung tinanggal nila sa yung confidence mo, yung pag yung mayroon kang tiwala sa sarili mo, no? Sa mga kakayanan mo, na you can use it to earn money, ganyan. Possible hindi naman lahat ng tao ay kailamero sa buhay ng iba. Kung saan mahirap yung lugar, doon madaming ingitiro-ingitira. Pero kung saan mga successful yung nakatira dyan sa lugar na yan, na busy sa work, wala yung time, no? Wala yung time yung mga yan na mangialam ng buhay ng iba. Matutulungan pa ngayon. Tutulungan pa nga nila yung kapwa nila. Diba? Pero kung saan yung mga tao ay walang ginagawa, toxic, mahirap yung buhay, nandiyan na-develop yung inkit. Diba? Hindi may iwasan yan. Kaso meron talaga yung taong magawa ng scheme, pinainggit, ang harm talaga sila. So yan, gusto nilang mag-control. Katulad nun, controlling yung mga taong mayabang na maigong feeling nila pagka na umaangat yung iba na hindi sila umaangat. Tamaan yung malaking ego nila, no? Kaya gagawain sila ng scheme para bumagsak yung iba. See? Ano ka evil yan? Oh my gosh. Kasi pag mabait ka, pero pagka mga... Mabait ka kasi, pero pagka alam nilang strong personality, hindi naman yan sila mag-attempt na mag-control. Mga, ano yun eh, mapanamantala. No? Mapanamantala yung mga ganyan. Kasi tingin nila... yung proud na proud sila sa sarili nila. Oh, mayabang kasi.
proud na proud sila sa sarili nila pag tingin nila may tao sila na kukontrol. Yung mahinang tao, yun yung tingin nilang, kasi wala silang nagagawa sa buhay nila. Wala silang, siguro wala silang pangarap. No? Kaya yung mga tao may pangarap, yung nagsisikap, ay yun yung pinag-inita nila. Nandiyan na yun sa environment mo, sa paligid mo. O hindi ka pa nakaalis sa ganyang lugar. Sa paligid mo lang ba yan? Kasi nakikita ka nila araw-araw, siguro. Or sa work mo, pwedeng ganyan. Lumabas pa rin to. Sa paligid mo lang ba yung mga, yung gumawa sa iyo, yung nag-destroy ng buhay mo, or whatever. Yeah. Sa paligid mo lang. Stuck yung taong yun, walang, basta mga taong desperate, stuck. Well, meron ding ano, iba-iba naman yung tao, no? Pero, yun nga, may good and bad, no? May good and evil. So, yan. So, tingnan natin. Gaganda yung buhay mo na. Tingnan natin, guys, kung ano naman yung pagdating sa love life mo. Ano yung sa love life? May rebirth? Madami ata ito. Isa-isa lang. Sa ilalim. Well, kakaroon ng rebirth ito. Changes. Sa inyo ng past person mo. If you want rebirth, new beginning. O hindi man na rebirth, new beginning. Hiwalay kayo. No, hiwalay ka. Pero may options ka. Sama ko na lang. Hiwalay ka in separation or wala ka ng lover. Separated ka. And pero may options. Or may mga pagpipilian ka. May mga nag-admire sa'yo. Wala ka pang options. May mga nagkakagusto sa'yo. Magkakaroon ng new beginning. There is a new beginning. Na you will start over again. And may mga transformation. May mga pagbabago sa'yo. You're attractive here. Attract mo yung good and stable people. Singles. Ganyan. Fresh energy. Mga ganyan. Fresh. Fresh. And successful din. So, yan. May new person ba? For you, kasi wala kayo. Wala kang lover ngayon. May new person ba for you? Meron. Kaso lang mukhang nasa malayo. Pero wala itong mga baggage, guys. Meron new person dito. And ayaw niya ng conflict. And hindi to feeling superior. Hindi yan yung tao. Pagpipilitan yung mali. Ibig sabihin, marunong kisama to. This person can go with the flow. Yung ganyan. And hindi madaling mag-pick up ng conflict to. And may na-release din siyang mga baggage, no? Walang baggage nung daladala. Meron man dati na-release niya na yun. Walang responsibility. Walang too much responsibility. Lahat naman ang dami responsibility, pero meron talagang puno ng responsibility or else ay ano to, baggage. Mga sumalang loob. Yung mga ipon na. No? Na mga heartaches, baggage, pains, anger, pwede din ganyan. No? Meron pa nga iba na ang bigat-bigat na naramdaman nila, yung palay, inggit sa kapwa nila. Hanggang sa na-stress na sila.
Hinggit pa rin yung baggage na. So, yan. Tingnan natin. Three of Wands. So, malayo to. Pero motivated ng person na to kahit na para bang challenging yung pinadadaanan niya. Or may kailangan siyang pagdaanan ng challenge. No? Challenge or parang, yeah. Hindi to mahilig sa mga options. So, wala siyang priorities na marami. Wala siyang obligations, wala siyang mga... Hindi siya mahilig sa mga options. Options niya, no? Yeah. Merong mga goals tong person na to eh. Motivated siya. Nakafocus siya sa goals. Sa goals niya. Sa goal niya sa buhay. What's with the Seven of Cups here in reverse? Devil. The devil. Okay. Walang mga temptation or walang mga... Walang nanggugulo sa buhay ng person na to, in short. Walang devil energy kasi in reverse tayo, di ba? Walang walang mga temptation, walang addiction, walang distraction sa buhay niya. Wala na ding baggage, wala ding baggage to. And parang humble tong taong to. Alam niyo naman yung totoong humble kasi nagkukunwaring humble, di ba? Malaman niyo naman yan pagka intuitive kayo. Pagka empath ka or yung super empath na malalaman mo yan eh. No, kung ano yung, basta masisense mo lang, ay yung tao yan. Hindi ko type yung ano yan. Kahit sa mukha pa lang, masisense mo yan pag super empath ka. Yes, may empath, pero may super empath pa. Masisense mo yan. Yan yung mga yung mga taong nagre-reveal kasi ng behind the covers. No? Makikita kasi ng super empath kung anong totoo eh. Hindi kasi... Well, ano ka naman eh. Intuitive ka. Ano yun eh. Intuitive ka pero hindi ko masabi kung super empath ka. Super empath ka ba? Okay, empath lang. Hindi naman. Impath ka ba? Kasi, Queen of Cups. Impath ka siguro. Yeah, impath ka lang. Impath ka. Loyal, stable, reliable. Yeah, you're impath. Impath ka lang. Pero yung mga super impath, maramdaman nila yun. Makikita nila yung behind the mask. Kung ano talaga. Ay, itong taong to, nagkukunwari lang to fake. Kahit na yung baliktarin nila or i-reverse nila yun. Malalaman ng super impact yan. Yan. Parang point out. Maramdaman ng super impact yan. Bakit kaya? Parang may something na hindi ma-okay sa taong to. Nagkukunwari lang to. Fake to. And then, lalabas din sa huli yung katotohanan. Yung ganun. Okay. Minsan, masisense yan eh. Na parang hindi okay tong tao to. Kahit mabait yung cover niya. Mabait siya. Yung iba, madaling mauto eh. Madaling maano eh. Kung saan mabait yung tao. Or parang, basta, may taong totoong mabait na walang cover, hindi fake. Meron din tao na may ugali talaga na lahat naman may ugali, no? Pero merong tao na nagmamask lang and may hidden agenda pa yan. Yun yung non-cover ng mga super impact. Yun yung mga basta, pag super impact ka, parang ano yan, advantage ng super impact yun.
matutukoy nila yung ugali, kung ano talaga, no? So, yung ganun. Yung iba, pag mabait sa kanila, eh, parang hindi nila makikita yung cover. Kung ano yan, kung nagmamask lang ba. Pero sa super empath, madidetect nila yan. Eh. Malakas ka yung sense. Kasi yung ano yung senses ng super empath. So, yan. Pero you're empath. Hindi ka lang super empath. Okay. Kaya nga, may tao nga gusto kang kontrolin. Okay. Di ba kanina? Si empath. Eh. Empath ka kasi. Yan yung mga arrogante kasi yung mayan. Parang walang utak. Yung mga taong ganyan na mga take advantage ng mga taong mawain. Ng mga taong mabait, inusinte. Arrogante yung parang mababa yung IQ. Yan, mababa ba yung IQ nila na hindi nila alam yung tama sa mali. Yan yung mga taong arrogante. Alam niyo arrogante? Yung mga taong well, sorry, sasabihin ko yung hindi nila alam yung tama sa mali. Okay. Yun. Yung parang mga uncivilized pati. Yung mga gano'n. Alam niyo, mga, yun yung mga ganyan tao. Parang, yung katulad ng sa mga bundok na katira na hindi na civilized pati, no? Yun yung mga ganyan tao na para bang hindi pinag-aral ng gusto na kahit may iba na kapag-aral eh. Diba? Iba-iba kasi yung tao. Mayabang lang talaga or eh, hindi marunong mahiya. So, parang hindi siya hindi marunong mahiya eh. Maano talaga, mayabang, no? Na arrogante. Arrogante nga eh. Arrogante controlling pati. Diba? Yung emperor in reverse na yan. So, yan lang. So, yan. Your impact. Impact ka na klase ng tao. Mayroon na mga tao na walang empathy. O yung tinatawag na psychopath. May mga ganyan, di ba? Walang awa sa kapwa nila. Sa kahit sa hayop. Pero, hindi lahat ng walang awa sa kapwa nila at sa hayop ay psychopath na hindi. Yung mga psychopath na yan, yan yung mga tao na hindi gumagana yung sa amigdala. Yung region ng brain nila na tinatawag na amigdala, di ba? Amigdala, bandang batok. Yun. Hindi yan gumagana yung amigdala nila. Yan yung responsible sa empathy. Yan yung mga taong balik, kabaliktara ng super empath. Malakas din yung senses ng mayan, mga highly intelligent yan and kadalasan mga ano yan eh, mga white collar or yung mga CEO na yan. Kasi nagagamit nila yung wala silang empathy para makakyat sa ladder of success. No? Ginagamit nila yung emotion ng iba. Magalingan sila mag-mimic ng emotion ng iba. Magalingan sila mag-manipula. Yan yung totoong psychopath. Yung mga minsan nagiging presidente pa nga. Pero mga highly intelligent yan. Yung mga taong close masyado. Pero magkaiba yung babae sa lalaki niyan. Yung psychopath. Magkaiba sila ng signs. No? Mga sinyales. Pero pareho na mga walang empathy yan talaga. No? As in a total walang empathy. Opposite ng super empathy yan.
Or yung super impact naman kasi yung mga ano yan, yung malakas yung senses talaga niyan. Uncover nila yung false mask. Basta, malalaman nila yung katotohanan. Pero harmless yung super impact. Yung psychopath, harmful yan. And may mga signs din sa psychopath, nahiligyan na sila mapag-isa. Mas gusto nila yung alone time, mga ganyan. Pero pagka sa maraming tao, ay marunong yan sila magkahalubilo. Para bang mga politician, na malalaking politician. Alam niyo yan, mga piki. Yung sa tulad sa pelikula. So yan guys, hanggang dyan na lang. Kwento ko na yan sa ito. At yung psychopath pati, they love power, kapangyarihan, authority. That's why kadalasan ay nagiging CEO, yan yung gusto nilang position. CEO, nasa top position, or a huge politician. Iba nga, nagiging presidente pa eh. Kasi nga, they're so very ambitious and they're driven to achieve great heights and success. So yan yung mga psychopath. Highly intelligent yan. Kaya pagka tao, hindi highly intelligent. Pag arrogante or ignorante, hindi yan psychopath. Mayabang lang. Yung mga ganyan, mayabang feeling psychopath. Yung mga criminal na sinasabi nyo na, ano, yung set katulad sa TV na sinasabi psychopath, hindi yan psychopath. May ano lang talaga yan, may depicto yung utak nila, mga baliw na yan. And then, mga feeling kasi, and gaya-gaya sila sa mga gusto nila ng power na through that, yung ganyan. Pero, well, baseline sa nababasa ko, hindi yan yung psychopath. Mga sociopath lang yan. Yung mga ganyan. Kasi ginagaya lang nila sa environment nila. And yung sociopath, kahit pa paano may empathy yan. May mga ano na talaga yung illness, mental illness. So, ayan. Kailan ba papasok yung new person na yan sa buhay mo? The Fool. Pamalapit na, magde-date na ng wrist. Kilala ka na niyan? Kilala mo siya? Kilala niyo yung isa't isa, pero di kayo sure eh. Sa isa't isa. Or parang may doubt pa, or nag-isa-take pa. Pero magde-take na to ng wrist kasi wala na yung baggage, or maybe fear, no? Na yan yung nagpa-hesitate sa person na yan para mag-take ng risk. So, zero. So, parang nawala na yung lahat ng baggage niya, fear, takot, and yun na yun. Yung parang fresh na yung energy niya ulit. Ready na siya to take a risk, to take a leap of faith, to start again sa buhay niya. So, yan. Yan, kilala niya ng isa't isa. So, tingnan natin, kahit siguro nakilala mo lang yan sa environment mo, or pwede sa internet, or sa name, or kilala ka niya through that din, parang ganon. Pero tingnan natin, dahil kilala niyo yung isa't isa, anong feelings niya sa'yo? May feelings na ba yan sa'yo? Yung person yan, may feelings niya sa'yo. The Emperor and the Queen of Cups. Okay. Gusto niya mag-create ng balance with you. This person feels balanced or parang balance eh. No, yun yung nararamdaman niya sa'yo. And hindi niya makontrol yung feelings niya sa'yo with the Queen of Cups and the Emperor here na parang out of control siya sa
sarili niya. Na in love siya sa'yo, kaya mag-take siya ng risk. Mag-take na siya ng risk, clarify ko. Kung kanino energy mo sa'yo, okay. Wait for one, so. Gusto niya yung stability, oh, mag-take siya ng risk. 4-4. So, possible na kakita ka pala ng 4-4-4, 4-0-4, 4-1-4, 1-4-1-4, mga ganyan, 4-4-4. 4-4-0-0, mga ganyan, sa clock or sa kahit saan, kahit sa, sa sasakyan, sa number ng sasakyan. This person have so much care na hindi niya mapigilan, hindi niya makontrol yung damdami niya sa'yo. May care, affectionate siya sa'yo, at, gusto niyo mag-create ng balance. It's a balance, no? In love. So, gusto niyo magkaroon ng give and take sa inyo yung dalawa. Or, yun yung dinidesire niyo, no? Yun yung, para mag-balance, no? Balance na, possible na, it's balance, balance, balance. Four, stability, na, gusto niyo magkaroon ng stability sa inyo yung dalawa. Or, yung, maging partner ka, maging mag-settle down na para tahimik na yung buhay nyo, no? Para makatulog na kayo ng maayos kasi meron partner, meron na kayong partner, no? Wala nang problema, yung bumuhay kayo ng walang problema, stable, secured, emotionally, mentally, ang ganyan. Secure na kayo sa relationship. Feeling niyo maging peaceful yung buhay niya with you kasi mabait ka. Magiging balance, hindi magulo, stable, secure siya with you. And, malapit yung loob niya sa iyo with the Queen of Cups. So soft and my feelings, emotional siya sa'yo. Emotional siya na ano, anong klase ng emotional yan? Kasi hindi niya makontrol yung damdami niya sa'yo. Or at the same time, parang nasasaktan siya. Possible na nasasaktan ba tong person na to pag nakikita ko na nasasaktan ka. Yeah. Parang gusto niyang gawin ang lahat. Yeah, nahawa siya sa'yo. Kung kilala mo na to, pinapacify ka niya na pagka ano, may problema ka, kapag emotional ka, ganyan. Parang na-hurt din siya yung feelings niya. Gusto niyang gawin yung lahat para mapakalma ka, para mawala yung mga problems mo, mawala yung mga yung feelings mo na, yung parang conflicted yung feelings mo. Yung struggles mo sa buhay, no? Ganun siya. I care siya sa iyo with the Queen of Cups. So yan, kilala nyo na yung isa't isa. So ano ang gusto nyo mangyari sa inyong dalawa? Yung person na yun. Ah, bumuo ng pamilya, guys. Bumuo ng pamilya. Yeah. And with the Knight of Cups in reverse yung perhaps on the bottom of the deck. Ang bumuo ng pamilya to with you. Ito kahit siguro i-reject mo pa to. Gusto niyang bumuo ng pamilya with you.
kahit i-reject mo to, hindi siya magiging fully emotional, no? Parang sports yan, kumbaga. Gusto niyang bumuo ng pamilya with you. Na magiging masagana yung buhay niya. Abundant, ganyan. Yan yung ibibigyan yung buhay sa'yo. Masagana, abundant. At kompleto, buo. Ganyan. Marriage. See? Marriage. Knight of Cups. Yan yung offer niya sa'yo eh. Yan ang offer niya sa'yo, marriage. Ang mabang asawa ka. Pero pang ano ka niya, Four of Wands. Kasi gusto niya ng payapa na isipan niya na with you. Gusto niya mag-asawa na talaga. Ayan. Yung magkaroon ng partner. Pamilya. At ikaw yung nakita niya nga para sa kanya na magiging peaceful, balanced, and yung merong give and take, yung mamahalin ka niya, mamahalin mo din siya, kasi caring ka, loving ka na person, ganyan. And seryoso yan kasi nga, gusto ka niyang pakasalan, gusto niyang bumuo ng pamilya with him. So ito na lamang guys, for collective reading. Sa mga baguhan po dito sa aking channel, please do subscribe. At huwag po ninyong kalimutan i-click ang bell button ng sigaw mo notify kayo sa mga susunod na videos na upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na rin sa ating comment section box. Lalo na sa mga naka-resonate sa reading na ito.